Guys, ano bang gamit mo? Cellphone? Laptop? O desktop? Habang nagjo-join ka sa live ng mga kasamahan mong content creator sa YouTube, kailangan mong malaman ito, lalong-lalo na kung baguhang kang content creator. Sana matulungan ka itong video na ito. Hi guys, EPPG Vlog, it's me, Nelson. Once again guys, sa araw na ito o gabi na ito ay mayroon akong ibabahagi na tutorial tips pagdating sa YouTube. Ang pagpunta sa live at habang nandun ka sa live, dun sa live chat ng nagla-live ay halimbawa nagbaba ng link upang yung mga viewers ay pupuntahan ito. Kumbaga may upcoming premiere yung kasamahan na content creator, kailangan ibaba ni host ang link para puntahan yung mga nanonood sa kanya. So ito guys ang gagawin natin para makapunta tayo sa ibinabang link, no? Dahil maraming hindi nakakaalam ito, lalong-lalo na guys sa mga baguhan na content creator o nagsisimula pa lang. Kaya samahan nyo ako guys at umpisahan natin dito sa desktop. So nandito tayo ngayon sa aking YouTube channel, no guys. So ituturo ko sa inyo step by step gamit ang aking desktop kung paano pupuntahan yung ibinaba na link, no? Ang example ko ay ang live ni Mamski Daily Cooking, no? So ito ang gagawin ko guys, no? Nandito tayo sa live chat. Yung mga baguhan o mga bagong content creator, kung gumagamit kayo ng laptop guys, no? Or desktop, ganito lang. Kung nagbaba siya ng link, no? Ibinaba ni Mamski Daily Cooking ang link na ito. Kung gusto mong puntahan ng link na ito, pwede mong i-direct, no? Yan. Mag-direct. I-direct mo yan. Automatic. Nandito na siya, no? Mother Earth TV Lalabs. Shout out, Nori. So, nandito na siya, guys, no? So, ang gagawin ko, ila-likes ko lang siya. And then, mag-chat ako dito. Waiting Mare. Yan. Kumare ko si Mother Earth. Yan. So, ganun lang guys kung ang gamit nyo ay desktop o laptop, madali lang, no? So, kung natapos nyo na, naka-likes na kayo, i-close nyo na ito guys, no? So, pwede na kayong bumalik doon ulit sa kanyang live chat, no? So, ganyan. So, pwede rin puntahan yung go to channel. Pero ang mapapuntahan nyo ay yung mismong channel ni Madam Spooky, no? Mamski. So, yun yung pinagkaiba. Kung i-clinic nyo yung example, kung i-clinic nyo tong tatlo na ito, ang pupuntahan nyo ay yung mismong channel ng naka-live. Pero pag itong i-clinic nyo, ito mismo ang i-clinic nyo, no? Ito, binaba niyang YouTube channel, ay mapupunta kayo sa mismong link na ibinaba niya. So ganun lang guys ang pagpunta sa link, no? So sa desktop ito. Paano naman sa cellphone? So gagawin natin guys, no? Sa cellphone din. So, ngayon sa cellphone naman tayo gagawa, no? Kung ano yung ginawa natin dito sa desktop, gagawin din natin dito sa cellphone. Yung walang gamit na desktop o laptop. So, unang-una sa lahat guys ay i-open ko yung screen recorder ko. And then, habang nag-screen recorder ako, pupuntahan ko na ngayon guys yung Google Chrome ko. Ngayon, itatype ko ang
YouTube, no? youtube.com. So, i-click ko yan, guys, no? So, nandito tayo sa aking YouTube channel, no? So, medyo mabagal. Hintayin lang natin, guys, no? So, dapat ganito yung format ng inyong cellphone. Dapat kung hindi nakaganito, hanapin nyo itong tatlong dot dito sa taas at saka hanapin nyo yung desktop site. Dapat kung naka-uncheck ito, i-check nyo, guys, no? Ganun lang. So, balik natin. Punta tayo sa ating ngayon, guys, no? Paano natin pupuntahan yung mga kakilala natin na nag-live? So, mayroon tayo dito sa notification bell sa kaliwa. Kung kaharap natin itong cellphone natin, i-click natin ito. Yan. So, hanapin ko yung kakilala kong nagla-live. So, may mga nagla-live dito na kakilala natin. So, ang hanapin ko ay si Ma'am Shi Daily Vlog. So, ito. 32 minutes ago, no? So, naka-live si ma'am, no? Off lang yan. And then, si Kumare, naka-live si Kumare. So, para diretso tayo sa live niya, i-click natin ito sa live niya. Ngayon. Diyan na. Medyo mabagal ito, guys, no? Cellphone ko. Kasi luma na. Baka may gustong magregalo dyan. Huh? So, skip na natin kasi ang purpose ito ay ituturo ko lang sa inyo kung paano, no? Kung paano. Medyo yan. So, nandito, guys, no? Tamang-tama, nagbaba si Mami Shi ng link. So, yung mga baguhan, no? Tandaan nyo. Ito, guys, ay i-click nyo itong link, no? May link dito, oh, yung naka-yellow dito sa live chat, no? So, i-click nyo ito, guys, no? I-click nyo. Kung pwede, kung hindi nyo makita, pwede nyo palakihin, spread nyo na ganyan. And then, i-click nyo ito, guys, no? Yan, i-click nyo. Yan. So, ibig sabihin, pagka-click ito, ay mapupunta kayo ngayon sa ibinaba niyang link. Ganyan. So, hintayin natin, guys. So, nandyan siya, guys, no? So, nandito yung ibinaba niyang link. Ang title niya, Shoutout Nuri Supporters na. Supporters na. So, ino-notify ko yan. And then, nandito yung live chat. Di ba? Comment. Makikita nyo. Pag i-binag nyo yung ganyan, nandyan yung live chat. So, ganyan siya. So, nandito yung live chat. Pwede na kayong mare noti na. Noti na waiting pa. Yan, ganyan. So, ibig sabihin, nakapag-notify na kayo, nakapag-likes na kayo sa upcoming live niya. So, ganun lang, guys, kabilis kung paano gawin ito, no? Yan. So, kung gusto mong bumalik sa kanyang live, i-click mo lang yung nasa baba. And then, yan, pwede ka nang bumalik sa kanyang live. So, ganun lang, guys, yung kadali, no? So, ganun lang. So, kung may natutunan ka sa aking tutorial na ito, guys, ay huwag mong kalimutan namang mag-subscribe kung napadaan ka lang sa aking channel. At i-click mo na rin yung notification bell. At pwede ka rin mag-heart o like. At pwede kang mag-leave ng comment sa aking baba. Pang sa ganun, i-comment mo lang kung ano pa yung gusto mong matutunan na tips sa APPG Vlog pagdating sa YouTube. Maraming salamat, guys. Bye-bye. Ilang minutes.